creeper. Oh man. Hello guys, good morning. So, welcome back sa aking channel. So, ito na guys, ang nasarap pala natin yan guys is ito yung one guys, Akrapovic na muffler na binili ko sa Lazada. So, i-check na natin to guys kasi excited na ako makita to kung ano yung one nito, quality. So, without further ado guys, samahan niyo ko para i-unbox natin to. So okay naman yung bubble wrap niya guys. Maganda mga pag-package niya. Hopefully guys, tama yung laman nito, hindi to bato or tama tapos sira. So malalaman natin to ngayon. Sisintinsahan na natin to guys. Okay. So ayan. Ito na yung box niya. So walang special na ito ha. So ito na, bubuksan na natin guys. So before natin bubuksan, sana hindi ako mabibigla nito guys ha, kasi excited pa naman ako nito sa muffler na to. So may iba kasi nag-order sa Lazada, iba yung dumating tapos ibang model, tapos ibabalik mo pa. So napaka-kansatin, napaka waste of time. So hindi ko na paligoy-ligoy, wala na akong magpaligoy-ligoy guys. I-check na natin. So pa-trailing pa talaga guys. So yan, meron pa siyang tawag nito, foam, makapal-kapal to para hindi masira. So bubuksan natin guys ha. In 1, 2, 3. So ayan. Basically guys, ito lang yung laman niya. Ayan siya. Before ko bubuksan, papatrailing ko talaga to. Sayang din naman eh. So mayroon siyang kasamang spring. So para to sa muffler. Ito ikan pa to eh, i-weld pa to doon sa kanya yung tubo. Ayan. So tabi mo natin. So as you can see guys, yung forma niya, forma talaga to sa nung gusto kong i-order sa Lazada. I mean i-order sa Facebook. One thing pala guys, sa Facebook na check ko tong price nito is nagre-range siya sa 6 to 8,000 sa Facebook. So ito, kanto. Yung sa Facebook kasi daw, sabi nila made in Malaysia. Kaya medyo mahal. So ito naman guys, I don't know kung made in China ba to or made in Malaysia or di ko alam. So kayo na maghuhusga nito guys. So kukunin na natin. Mabigat siya guys oh. Mga nasa 1 kilo. So uy, may kasama pa pala siyang sticker. Ano? Ito yung sticker niya.
Akra. Hindi nagsusum yung ka natin, nag-focus Yan. So, tabi muna natin to. So, ito na guys. Bubuksan ko na. A few moments later. Man! Ang ganda! Super! Ang bigat pa So, wala pang kagalos-galos. So, ito yung guys, pero parang plastic yung dito niya. Hindi siya fiber. Ano to? Hydro dip lang gamit nito. Alam ko to Hydro dip. Tapos dito ba guys, canister niya. Yung print niya dito is I think laser printed to guys. Laser printed. So, ikutin lang natin Yan. So, dito sa baba, medyo konting hindi maganda paggagawa. Pero, okay na yan. Kasi, given na yan talaga. Ayan. Okay. So, ayan. Tapos dito, sa mga gilid niya, ayan. Okay din guys. Mayroon ditong nilagyan ng anong tawag ito? Parang yung sealant. Tapos dito guys, ito na yung ilalim niya sa likod. 51mm guys. Laki. Tapos dito, ito yung isasabit natin sa putres banda. Tapos, ang maganda niya guys, kung titingnan mo dito sa likod, ang kapal guys ang kapal ng kanya metal. Tapos yung loob niya kung napapansin nyo yan, ang ganda ng loob niya guys, parang honeycomb. Ayan. So ayun guys, hanggang dito na lang yung vlog na to. So sa susunod natin na vlog, ipapakabit na natin to para makapag sound check na tayo. So hanggang dito lang guys. Abangan nyo yung next episode ko. Ride safe and God bless. Bye bye.